Maya payabak po kay kayungan. At yuta na po king kadong aldo ning kaya kataman na ben ang misang parangal kang Kristo ang ari ning sukluban. At kambeda po din kaya katamang pansariling kapagnasan kaniting misa pakiyabetala po din makatoking intentions. Ing kapasalamatan na po di Sister Anita Hison, Sister Amy Gomez, Brother Alex Baluyut, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez. Kapasalamatan na naman king Aldonang Kebaitan, Miel Eliana Torres. Para king anibersaryo ning kayang pang-ordain, Reverend Father Melchor Sichon. Special intention, Engineer Jesus Ponsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Dietz Anita David and family, Reverend Father Raymond Reyes, Leah Martinez, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali. For the successful operation, Marites Nosawa. Para king malalagwang kapaldan ng dari, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Felipe at Corazon Pajardo, Jeronimo Lazaro Jr., Pat Ahos, Rolly David, Rosario Di Maruput, Alaysa Rain Tulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo De Rit, Monica De Leon, Mark Antonio, Charito Obsequio, Espirijon Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo. Para kingalananggang kapainawan ning Kaladwadari, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Rosa, Dominador, Ariel, Ruben, Emiliano, Leopoldo, Ermerlinda, Pacifico, Bianca Marie, Cathy, 40 days dari Marcelina at Leopoldo, at ning maldang kaladwa king Purgatorio. Otang mititipon laring adwa at karing busaldat hukunganan Ginu mantabe ka sa Ginong Hesu Kristo kekeng makiramdam king banal manungo puso mi buklat para kang damdaman o Ginoo Diyos mio Emmanuel. Sundo tayo po yung kiyakatang nabina bilang pamagsadya king solemnidad ng Kristong Sunday. Pero king Aldo pong ini, gaganakan tayo metong Santa Margarita ng Escocia. Ya baka tabebe tayong matampang pag masusiniti amin ang talapat sisyan ding kasalanan tamo at manyad pantado at pakalulog king hapong Ginoo. Ikami sa saplala, karing taong tapat, susuyo, karing kapatadda, pati na ring era kakilala, Ginoo Pakalulo.
kami tuturong sukat king parating manalangin, at miminalog king pamanalangin, Kristo pakalulu. Ikang saslag, karing taong banal, maganaka, mapaglunos, at makatuliran, Ginoo pakalulu. Ing Diyos, may pahin tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangangga. Manalangin tamo. O Ginoo, pigkalod mo kang Santa Margarita ng Escocia, ingi karaniwan na lugod, karing kalulu. Ipaintulot mong ding alimbawan at panalangin sa upandaking maging mabiyan ang tanda ng kekang kayapan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ng banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king katlo ng sulat, San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, ing kasuywan mo karing kapatid, pati na karing emo kakilala, patutu king tune kang tapat. Patutwanan dareti, ing kang lugod king iglesia keni. Lalong mayap nung asopan mula, king karelang pamaglakbe, anti mo ing mga intulid, karing talasuyo na ning Diyos. Uling miglakbela, king lagyo ng Kristo, at elati tinanggap na anumang sawop, karing kikilala king Diyos. Sukat talang sopan deting tao, bang midake tamo, king pamaglaganap na, ning katutuan. Amano ning Ginoo. Mapalad yo ing taong ating takot king Ginoo. Mapalad yo ing taong gagalang king Ginoo, karing kautusana matulang tutupad, dinganak na maging mayupaya lo kete sulib, minwan lo kapilanman ding keyang anak. Minawayo ing keyang pamilyo at layong may pabandyan at saganang kabiyayan, maging keyo kapilanman, uling ing salang saslag para karing taong banal, karing maganaka, mapaglunos at makatuliran. Mapaladyo ing taong mapamaram kwalto at mga biyayan king pipawasana. Eya mabigo kapilanman ing taong mayap at paratining ganakan. Palad niya. Alleluia, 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 alleluia. Ginoo, kako iturumula sa kekang dalan, taryan mo ko king kekang katutuan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manatili ake kayo, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Silita ni Jesus, karing kayang alagad, ing metong atalimhaga, ban ituro na karela, king sukat lang parating manalangin, at tapilan man ela miminalog. Nga na, king metong nga syudad, at ing metong nga ukom, alang takot king Diyos, at alayang gagalangan na tao. King syudad mo ring ito, at ing metong nga babaeng may balo, amaralas pupunta king ukom, at parati ng sasabyan.
So panyo ko po, laban king kanakong kalaban. Ay may bisa, ingukom, kilog na ning makabang panahon. Dapat king katataw liyan, nga na king kayang sarili. Agyang ala kong takot king Diyos, ni gagalang kanino man. So pan king manakit katuliran, ing babaeng iti. Bantok na nga na akong pangabalanan. Magkangasora na ako po, king pamamunta na kiti. At nga na ning Ginoo, dindam nyo yung sinabi na ning marawak awukom. Ngini, ipagkait na kaya ng Diyos ing katuliran, karetang sariling pinili na amamaus pasaw kaya aldot benge. Nala kaya agad sopan. Sasabihin ko kaya kayo, agad-agad na lang dinan katuliran. Dapat panyatang ning anak ning tao. Manakit siya kayang taong manalig kaya, ketiking yato. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Good morning. Naalala ko po yung first time kong humarap sa immigration sa US Embassy. Immigration ba ang tawag doon? Pagkukuha ka ng visa. Kasi noon po tagal na 90s pa Pero first time, narinig kong maraming nadi-deny, hindi nabibigyan ng visa. Ultimo mga pare, hindi nabibigyan ng visa. Yung mga nauna sa akin, hindi nabibigyan ng visa. Kaya ang dalangin ko po tagal kong dalangin sana tumama ako ng mabait na panelist ba yun? Kasi nandun po yan, maraming ganun. Yung sana mabait, nakamood. Yung ganun po para bigyan ako ng US visa. Kasi kampisan hindi mo alam kung anong batayan nila sa pagbibigay ng visa. Minsan ang gaganda ng suot ng mga yumaharap. Minsan parang pagkatapos na na-deny, kakausapin yung na-deny, kompleto naman yung mga documents. Pero dini-deny. Kaya nakasalari ba sa mood ng panelist ang pagbigay ng visa? Or may kota ba sila na sinusundan sa araw na yun? Kung ilan lang ang kukunin? Kursunadahan ba? Kung kursunado rin nasa harap? Ako po hindi ko alam kung ano talagang yung basihan ng pagbibigay ng visa. Kaya ang panalangin ko na lang tumama ako ng mabait. Ng mabuting, sa immigration magbibigay ng visa para mabigyan ako ng visa. At salamat naman po sa Panginoon at nabigyan ako ng US visa. Kahit na noon po nakapetisyon ako sa US kasi nasa US na yung mga parents ko. Sabi nila, pag ganyan, hindi ka mabibigyan ng visa kasi nakapetisyon ka pero sa awa ng Panginoon nabigyan ako ng visa. Umulit po yan After some time kailangan namang humarap kasi magre-renew ka. So same prayer, baka di-delay ako this time. Pero wala man po tinigtag na yung documents. Ganyan. Tapos bigay na. Well, meron po talagang mga judge na hindi mo maasahan ba? Hindi mo mapagkakatiwalaan. Mayroong mga judge na mahirap makakuha ng gusto mo. Ngayon nga po sa Senado at sa Kongreso, para sa mga investigador. Kung tayong harap doon, ano kayang panalangin natin? Kung tayo yung politiko o sino man. So kung sino man yung maharap na at magtatanong, siguro panalangin nila. Maging mabuti, maging mabait, just, ito pong mga ganyan. Well, ito pong ating ebanghelyo, ito yung, mayroon dito yung babaeng humingi ng justice, sa isang hukom,
At sa paglalarawan ni San Lucas, itong hukom na ito ay hindi kumikilala sa Diyos. Ibig sabihin, baluktot. Baluktot na hukom. Ito, kaya ang dalangin nitong babae, ganun pa rin. Sana makakuha niyang, siguro, panalangin ko nung kumuha ng bisa. Sana maging mabait, mabuti sa akin itong hukom na ito. At salamat naman at bumigay itong hukom dito, hindi dahil sa parehas siya, patas siya, kundi nakukulitan lang. Kinukulit lang siya ng babae. At she was pestering him, parang ganon. Kaya bumigay sa ganon. Hukom ang usapan dito kasi po patapos na yung liturgical calendar at ang mga pagbasa natin ay ukol sa huling araw, paghuhukom. At ang image natin ay ang Panginoon bilang Kristong Hari. Kasi pinaparala sa atin ito na darating ang araw, haharap tayo sa hukuman ng Diyos. Haharap tayo sa harap ng Diyos para magbigay sulit sa ating ginawa sa buhay na ito. Kaya dapat sa pagharap natin sa Kanya, dala-dala natin lahat ng mga dokumento natin para pumasa tayo, para tayo ibilang doon sa naka-air condition sa kabilang buhay. May mga mansion doon. Kaya lang po sino nga bang karapat dapat doon? Gayong tayong lahat ay nagkakasala. Sino ba naman ang qualified doon? Gayong tayo nagkukulang, lahat tayo may atraso. Kaya naniniwala po tayo na meron tayong Diyos na fair, just. Ibig sabihin nun, hindi tayo lalamangan, hindi tayo gugulangan, hindi tayo aabusuin kasi He's a just God. Ang ibibigay niya yung tama, yung mabuti. So hindi man tayo dapat matakot humarap sa hukuman niya because He is a just God. Ngayon kung justice ang pag-uusapan, baka paano naman yan? Kung ako i-air condition tapos si Myong i-impyerno. O kaya naman baligtad, si Myong ang nasa langit. Ako yung nasa impyerno. Kasi mas mabuti siya kaysa sa akin. Pero isang guhit lang naman ang kabutihan niya sa akin. Impyerno ba ako ng Diyos? Anong ganyan, no? Kaya nga po sa ating Katoliko, meron tayong purgatorio. Pagpipilitan ng Diyos na hindi dahil sa tayo nagkasala, hindi diretso tayo sa walang hanggang kaparusahan. Kasi alam niya na meron naman mabubuting nagawa ang bawat tao. Kaya para sa atin, hindi lang siya just God, kundi He's a loving God. A loving God, ibig sabihin ang ating kapakanan at ang ating kaligtasan ang Kanyang iniisip at inuuna. At higit sa lahat, hindi lang a loving God, He is a merciful God. Ang Diyos ay maawain. Kaya sa isang dumudulog sa Kanya, nagmamakaawa, humingi ng tulong. Isa siyang Diyos na hindi niya ito matiis. Kasi He is a merciful God. Kaya ito po, bagamat sa mga panahong darating, ating pagninilayan niya ng paghuhukom, last days, hukuman ng Diyos. Ito sanang mabuong larawan sa atin ng Diyos. Tama naman isa siyang hari na huhukom sa ating lahat. Pero let us not forget, He is a just King, loving and merciful. Ika nga po, san ka pa? Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Pindamang Kahilingan, tayong lahat na minamahal lahat ng pinakamabuti, pinakamabait, mapagmahal na hukom ang Diyos mismo. Sabihin natin sa bawat panalangin,
Ginoo, maging mapibabata kesana. Para king Santa Iglesia, yasana ang parating kapulungan ding mikakapatad, mibabatang lalakad king dalaning kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring pari at reliyosong makatagulaling king obra pastoral, para tirasan ang ipakit, ing mapamakalulong kapibabatan at malalam makagalangan, karing mi pagkatiwala karela, ipanalangin taking Ginoo. Para karing lektor, commentator, at manimuna karing kapulungan, para pang-Eucharistia, mitmong kapibabatan dasan ang isane, inggelingan king pamagsalita king publiko, ban epektibo rong apasyag di nga manuning Diyos, panalangin taking Ginoo. Para kay katangan, maging matyaga sana at mapilit king pamanalangin at kapilan man emi minalob, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni puwadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipa, ikaing lugod, ating lugod parating mapibabata. Ipagkalub mo sana kaya kaming lugod mo, baking parating mapibabata, karing kaking sarili at karing paraming tao. Tihadan mi kapamilataning mapibabatan diling tao, ame biyaketiking yato. Ang ginuming Hesu Kristo. Amen. Ingka kung Diyos, kakuyang yapa, alaka, peka manyaman, bilang kaku, kapuryan, ingpid kaloob na kaligtasan. Mapaglunos siyaing Diyos, Diyos yang makatuliran, yakabuding penaligan ang daking kasakitan. Tingka kung Diyos, kakuyang yampang, alaka, peka manyaman, bilang kaku, kapuryan, tingpig kaloob ng kaligtasan at tingkap. Kung sasabihan, alakang ayasahan, nune mo'y Diyos sa miglala. Tingka kung Diyos, kakuyang yampang, alaka, peka manyaman, bilang kaku, kapuryan, ingpig kaloob ng kaligtasan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kaya katamong daan, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. O Ginoo, mananasan ang iting sakripisyong piyabiyabe mi kaniting piyesta ng Santa Margarita ng Escocia. Yatad na kaya ka, ing kapurian, at sa upana kami king dalan ming pahinturo king kaligtasan. Tiyadan mi king kapamilata ng Kristong ginumi, ing ginuma natili kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo.
Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, ing ligay ring santo, ligay mo muna man. Potang parangalan ming karelang merito, parangalan may sarili mong kalam. King bera kete king yato, dirinan mo king atularan mi. King pamakisamakda karimban mo, ipagkalod mo kaya kaming karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kaya kang Santa Iglesia, pagkaluban mo keng siganan at kambilan. Iting maulang kapulungan da, ring talapututu, agaganda kaya sanang sumulong, king tagumpe, ban makirake karela, king korona, ning alang kapapusan na ligaya, kapamila tanang Jesucristong ginumi. Ulinita kabeli sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yung Ginoo. O sana king kakatas-katasan, nganing daratang king lagyining Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, malinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya kam, pirasin at binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananya, tingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan, ami bubu para kekait, para ka rin sablang tao. Banket ami patawaran la, ring kasalanan. Laptan niya iti bilang kapigaganakan kanakom. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo endeai, Cristo sinublia, di Cristo datang ya, Minyangin gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyublin ang may biyening anak mo, darami kaya kay ting tinapin, ing biyeting kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, mapangbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulog, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatu, ban may ganapya king lugud, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Kimpong mapinanapinan katahimikan, ganakan talang yan sablang pakamalan tamang mayang unabye. Gana ka mula naman, din kapatid ming pepainawan at maninang sabing miye, na sablang malapit keng puso mi, at din sablang mayang unabye, tanggapan mo sana, keng maligaya mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biyalang angga, ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, kupurian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Ngayon manalangin tamit mo,
mong kapaniligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, so kabanwa, misambanyi lagyo mo, natangke kami ang kayarian mo, ni paminto ning lug mo, kaya tisuli pantibanwa, ing kakanan mi, king aldo, ibiyan mo kaya kami, king aldo ngeni, poni patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, ngayon mo kaya paisawag king tukso, nanikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawon ni, ban king kasaupanin kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Ligaya manggaman, king o ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at pamayapan me ang pambilugan, agpangking kaburian mo, ing mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni ginuman tabaya sana, kapilan man kaya kayo. May kakapatatangan po, masyatangin po pugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kordero ng Diyos, minalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, minalako, king kasalanan. Niya'y malugod at maganakatamang Ginoong Kordero ng Diyos, sa minalakoking kasalanan ng yato, yanon tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoong matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmi nga manamod, kumayag na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, mayampat ing danop mi kapamilataning banal mong kalam. Ikasanang migmasusi ganiting Eucharistia, akamtan mi karing kekeng biye, ing kaligtasan at daralana. Tinganadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ipagkalabilang kapainawan, kanisabang kapatid ming mayangon na biye, o Ginoo, may painawala sa aking kapayapaan. Ding kaladwara, ding kaladwaring sablang tapat, amay ko na kapamilatan ng pakadulo ng Diyos, may painawongan sana aking kapayapaan. Ipamedyo kabanwa, may sambanilagyo mo, datang kaya kaming kayarin mo, pamintan ng lub mo kaya tisuli, pantibanwa. Ang ginumanatili kay kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipahintuto, ang ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, may arining kaya katang kapag masusya, no may tanang ini, king lugod at kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat, Maya Poras. Gandang araw, marami pong salamat. Miras na o bininyaga